Soler. To De La Cruz. He wants to serve. To Kaya Biak. 2 points. Barangay Asilis. Kaya Biak number 23, Mayo number 22, Soriano number 21, De Los Reyes number 14, and Calawa number 7. Yo, what's up mga idol? Dito tayo ngayon sa basketball court ng PNR Poblacion para tunghayan ang labang SNS Malasiki versus Poblacion PNR Malasiki. Ito po ay laban ng mga wala pang talo at malalakas na team, kaya siguradong umpisa pa lang ng laro ay haras na agad at bakbakan na agad. Tara at panoorin natin ang bakbakang SNS Tomasians versus PNR Poblacion. And now, Asilis winning the jumbo to number 7. To drive his connect on number 7. This time Soler. Soler ngayon. Iniwan para kay Bataan. Bataan inside pass. Dan mabibitawan ni Pastoron. Right there kay Soler. Soler ngayon. Soler. To De La Cruz. He wants to Sir Ronald De La Cruz. And now number 14 to number 21. Looking for receiver to number 14, but moving. Saves by Soler, nakakuha ng bola. Soler ngayon to Laurel. Inside pass to Bataan. Nilabas para kay Laurel. Susubukin si Laurel. And loses the handle for the Black Shirts. PNR Poblacion. Number 21 to 14, back to number 21 and to number 2 points on number 21. Our official score is 4-2. This time try for 3 for Sir Ronald De La Cruz, but no good. Mayo ngayon, number 22. Liwan para kay number 14, but no good. Defensive rebound. At same ball na rin tayo. Number 17 ngayon. Aning talang abante para sa PNR. Aning mga hinahabol ng Asilis. Bataan ngayon, Bataan. President! Bataan, didiskarte. 10 seconds to shoot. Dito muna! Bataan, inside pass to Sarmiento. 2 points. Sa umpisa pa lang ng laro ay mapapansin na natin bakbakan na talaga, kaya hindi lang mga fans ang kinakabahan, kundi pati ang mga coach, bench, mga players at pati ng mga referee. Number 14. To number 21, magkakaraan. Excuse me po, but no good picture. Bali makalawak mo idol. Bataan ngayon, Bataan. To Laurel. Number 22 ngayon, Mayo. Last 14 minutes, or 4 minutes, 17 seconds. Try for play, but no good. Number 14. To number 21. 2 points is good.
last 3 minutes 50 seconds. So, Bataan. 10 seconds to shoot. No good. Dalawang banta. Dahil dito sa kalagitnaan ng second quarter ay unti-unti nang napansin ng mga coach ang referee dahil parang tila ba hindi nagpipito kapag tumatawag ito ng foul. Yo, ngayon din, basta maglaro lang tayo. Pero pumipito naman po ito at mahina lang ang kanyang pito dahil may diferensya. Kaya syempre mainit ang bakbakan at sabi ng nasa likod ko, ang mga naglalaro po ay wala pa silang talo. Sa mga nakalaban nilang team ay sila yung mga nakakaangat at wala pang talo. Kaya dapat kung referee ka ay kondisyon ang iyong gamit para hindi tayo masisi sa huli. Dahil bilang isang referee, responsibilidad yun po yung laro na maging maayos at walang daya para walang isipin ang bawat team, lalo na yung mga team sa ibang barangay. Kaya ito, buti na lang at magaling umayos ang committee. Ay mapapagalaw na po'y kakampihan to dyan. Tables, referees, wala pong kinakampihan kahit na sino. Patas lang po tayo dito. Patas na laro. Patas. Kaya ayun, enjoy ang panonood, enjoy ang pananaro. Back in the ball game. Soler ngayon, Soler. Full Sarmento. Number 23, he finds his group. Soler ngayon. Labing isa ang kabate para sa PNR Poblacion. Madrid to Sarmiento. No good. Dalawa sila. Two. Kaya niya. 2 points. 9 minutes 15 seconds. Soler ngayon. 7 puntos na lang. Soler, inside pass. Back sa Madrid. Number 21 to number 17. To number 22. So, kaya niya. 2 points. Minutes 40 seconds on the time remaining for the fourth quarter. So Madrid ngayon. Bola pa rin. Substitution. Soler